Welcome back here on my YouTube channel, and sa video na to, ang ituturo ko sa iyo is on how to back up your website, your WordPress website completely for free. So libre mo lang gagawin ito kung nag-iisip ka, anong ways, anong tools yung gagamitin ko para ma-backup ko. There are many different ways para i-backup ang WordPress website mo. But these tools help me a lot sa business ko. And since gumawa nga ako ng mga website 2016, almost 5 years na rin, yung tool na to yung ginagamit ko. So marami kang makikita out there na alternative na pwede mong gamitin, but this tool saves me a lot. Siyempre din sa time, security ng backup mo, gaano siya ka-secured. And bago natin gawin yung training na to, huwag mo kalimutan na mag-subscribe dito sa YouTube channel ko para palagi kitang mapapadala ng mga valuable tips and videos. Bago tayo magsimula, sabihin ko lang sa iyo ano yung 2 main reasons bakit mo kailangang i-backup ang website. Number 1, updates can go wrong. Kung minsan dun sa ating pag-updates sa ating WordPress website nagka-crash, no? Hindi natin inaasahan na may mga instances na yung WordPress is hindi compatible dun sa mga bagong plugins na update. So, kung minsan nagkakaroon ng error dun sa WordPress website mo. Okay? So, kaya importante na ma-backup. Pangalawa, getting hacked your website. And alam mo naman natin, ngayon sa internet is nagkalat yung mga hackers na talagang hindi yun yung trabaho nila na mag-hack ng mga website. And ngayon, dahil meron kang backup ng website, ano man yung mangyari kahit ma-hack nila yung website mo, and sana hindi naman. And dahil nga dun sa mga tinuro ko, like yung tools na binigay ko in my previous video on how to make a WordPress website, ibinigay ko dun yung plugins na makakatulong sa'yo para pataasin si security ng website mo. Ang tawag dun is yung WordPens plugins. So kung di mo pa alam yon, i-download mo yung WordPens plugins and make sure to activate yung 2-factor authentication para 100%, 99.9% secured yung website mo. So let's do this. Simulan na natin. Step number 1, yung gagawin mo is install a backup plugin. Yan. So punta ka dito sa dashboard mo. Yan. So kung di ka pa naka-login, syempre mag-login ka dun sa WordPress dashboard mo. Ang gawin natin is install ang plugins. Click plugins, add new. So kapag nandito ka na sa plugin, i-type mo yung ManageWP worker. Ayan. So itong keyword na to, i-type mo lang siya. And makikita mo dito sa side, ayan, yung ManageWP worker. Install now. Then click activate. Right? So ngayon, ano naman yung next na gagawin ko after kung ma-install ang plugin? Syempre, i-check natin yung settings. I-connect natin yung website mo. Okay? So, ang gagawin mo, dito sa ManageWP Worker, ayan, makikita mo dito yung connection management. So, i-click mo tong connection management later on. So, bago natin gawin yun, kailangan mag-sign up ka muna ng pre-account dun sa ManageWP. So, you need to go to their website or puntahan mo tong link na to. Ayan, i-right-click po lang itong ManageWP. Or you can type directly sa Google yung manageyp.com. Ayan, makikita mo. Tapos, mag-sign up ka for free. So, dito yung email mo, enter the code, and sign up. Tapos, hintayin mo lang yung confirmation sa email mo. Ayan, pwede mo rin i-click tong sign up. In less than 10 seconds, makakagawa ka na ng account mo dito sa ManageWP. So, after that, once na nakapag-create ka na at na-verify mo na yung account mo dito sa ManageWP, kailangan mo lang mag-login at i-connect natin yung WordPress dashboard mo. Okay? So, login. Tapos, sign in lang. Sign in ko lang yung account ko. And isa sa mga tip na mabibigay ko sa'yo, make sure yung 2-factor authentication dito sa ManageWP is i-turn on mo para ikaw lang talaga yung makaka-access dito, hindi yung mga hacker. So, makakatulong yun. And Google, okay, so gagamit ako ng Google Authenticator. Yun ang ginagamit ko. So, ManageWP, lagay ko lang yung code. Kasi once na nakapag-sign in ka na, ito yung makikita mo. So, all you need to do is i-click ito, plus, tapos add website. Yan. So, ngayon dito sa add website, ang ilalagay mo lang dyan, syempre, yung
URL ng website mo. Anong website? So, ang gawin mo is i-copy paste na lang itong link. Yan. Copy paste mo lang dito. Lagay mo lang yung exact link, yung main URL ng website mo. Click add website. Next is you need to add yung WordPress credentials niya para ma-connect. Or yung second options is yung use connection key instead. Ayan. So, dito ngayon makikita, balik tayo sa plugins. And then, i-click mo tong connection management. Click here. I-copy mo yung connection key na nakikita mo sa ibaba. Paste. And add website. Alright, so almost done ngayon. Nakita mo you have successfully added your website, yung gregorioprograms.com. So, you need to go to the website dashboard or you can add another one kung meron ka pang another website. So, unlimited yung pwede mong gawin dito. Dito sa account ko, meron dito around before 300 dahil before marami kong mga website clients. So, ngayon siguro merong mga less than 100. So, since 2016, go to website dashboard. Ayan, makikita mo dito ang kagandahan dito sa ManageWP tool, yung pre-backup tool. Ayan, so parang may dashboard ka rin dito na kung saan makikita mo dyan kung meron kang kailangang i-updates, optimization, ano po yung, ito yung mga added lang to, makikita mo may mga bayad siya. Ayan, notification, uptime monitor, and so on. So ngayon, ang gagawin ko dito is, pupunta ako dito sa backup dahil ito naman yung kailangan natin, backups. Ayan, sa second option. Tapos, i-click mo tong activate backups. Ayan. Click. And pipili ka dito, meron silang options yung $2 monthly. Ayan yung premium options nila, premium options. And ito naman is yung free, 100% free, monthly backup schedule. Ayan, so restore at anytime. So ito yung gagamitin natin. Secure cloud storage, naka-secure to, and yung mga data na binabackup mo is napupunta yan sa Amazon server. So Amazon is a very secured hosting. Okay, so i-click mo tong activate. Tapos pili ka dito ng region saan mo siya gustong i-backup, Europe or United States. So sa US, dahil mas maraming mga server sa US. And ayan, include mo lang yung files and database. Siyempre, yung pinaka-importanting part ng website mo na kailangan ma-backup. Activate. Ayan, activating na siya. Makikita mo naglo-load lang. Alright, so almost done. And makikita mo ganito, meron lang konting message. And after mo ma-activate yung backup options na yon, si tools na to, yung ManageWP na to, is magki-create yan ng first backup. So sa akin, ang marirecommend ko is yung take a daily backup para every time or every day merong backup yung website mo. Dahil kung monthly mo siya gagawin, syempre may mga instances na hindi natin inaasahan para secured. So gawin mo is daily, tapos start time, anytime naman, pwedeng 12 a.m. or ikaw yung bahala kung anong oras siya mag-start. Hindi naman siya makaka-affect dun sa website mo kung ginagamit mo siya. Save mo lang yung settings. Yan. So kung daily, by the way, kung daily ang gagawin mo, you need to purchase itong backups nila. That is $1.4 per month. Approximately nasa less than 100 pesos lang to. So, napakaliit lang yon kumpara dun sa maibibigay sa yung security and peace of mind sa website mo. So, I really recommend na gamitin mo tong backups. Or kung hindi naman, pwede namang monthly. Kung minsan mo lang ginagamit yung website mo, okay lang naman. Nagsimula ako dito monthly. Umabot nga ako ng ilang taon bago ko pinurchase yung daily. Okay na rin yung monthly. So, monthly, ang ganito naman, save mo lang din. Save settings. Yan. So, kung weekly naman, kailangan yun. May additional siya. So, ikaw yung bahala. So, monthly. Ngayon, makikita mo dito, nagba-backup na tayo. And, yung first backup mo, makikita mo diyan every month, meron kang backup dyan na bago. So, para every time na kailangan mong balikan yung website mo, gusto mo siyang i-restore,
sa month na to, pwede mo siyang i-restore. Sa akin, ang ginagawa ko is nire-restore ko siya. So sa akin, dahil nga naka-backup to daily, so pakita ko sa iyo yung website ko. Yan, ito yung aking website. Makikita mo dito sa backup, almost daily ko nagba-backup. So dahil inactivate ko yung daily backup, makikita mo daily. So every, anong oras to? Mga 8 p.m. I think 7. Basta daily ko naka-backup. Ayan. So naka-activate dito yung $1.4 per month. Ayan. So kung gusto kong i-backup siya, by request, pwede rin. Hindi lang siya daily. And by the way, kapag pro version ang ginagamit mo, you can choose every 12 hours, 6 hours, every 1 hour. So, hindi mo naman kailangan yung ganun. Every daily lang. Tapos dito sa backup, pwede ka mag-user requested backup. Exactly kung anong time mo siya kinilik, itong kinilik mo yung save, mababackup siya. So, sabihin natin, akin kapag ginagawa ko to user requested backup, nilalagay ko yung time. So, that is 8:47 a.m. Yan. So, sa date, January 15, makikita mo naman yan. Save ko lang. So, makikita mo dito, next backup. Naka-queue na siya. So, ibig sabihin dito sa January 15 or 16 ngayon, is mababackup dalawa. Ayan. So, merong isang request and then yung isa naman is naka-schedule. Kaya makikita mo dyan yung mga other backups is naka-save. Ayan. Makita mo dito. Daily siya. So that's it. This is our training. If you have anything questions dito sa tinuro ko sa iyo, let me know on the comment below. So para magawa mo to, simple lang, ulitin ko sa iyo. Number 1, install a backup plugin, and that is a ManageWP worker. Ayan, makikita mo. Second is take a backup. You need to sign up dito sa ManageWP backup tool for free. Number 3 is you need to schedule your backup. And if anything happens at na-hack yung website ko, paano ko ma-restore yung aking website? So using this backup, you can easily restore. For example, January 16, gusto ko siyang i-restore ng January 15. Ayan, yung pinakamalapit. So gagawin ko, i-click itong date, January 15. Ayan, ito yung backup. Then, restore backup. I-click ko lang to. Click restore. So once na kinilik ko itong restore, kung ano yung content, yung database nung January 15 is babalik siya. So ganoon lang kasimple, mga less than 5 minutes lang tapos na yung pagre-restore mo. That's easy. Okay? So I hope na marami kang natutunan dito sa ating bagong video, bagong kaalaman, bagong tips na magagamit mo para sa website mo and for your business. Once again, this is Gregorio. Thank you so much for watching. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel ko, please consider to subscribe para mapalagi kitang mapapadala ng mga valuable tips and videos na makakatulong sa iyo. Don't forget to back up your website. Keep safe and God bless. Bye!